we are back ngayon mga buddy at welcome na naman sa aming YouTube channel. For today's video mga buddy ay episode 4 na naman ng ating catering vlog mga buddy. So yun ang ikikita namin ngayon mga buddy is kasal mga buddy. So ang venue na ay nasa Aeon Tower. So kung mali ang aking pagbigkas sa Aeon Tower, so kayo na bahala mga buddy. So at yun mga buddy, at pupunta na ako doon mga buddy. So if kung gusto nyo palang i-contact tong cater na pinagtratabahuan ko is part-time lang po. So you will contact their page or account, FB account mga buddy. So nandun ang contact account and contact number nila mga buddy. So you can message mo mga buddy. So yun mga buddy, at let's go para sa ating episode 4 catering vlog. Let's go! Yun mga buddy, so maglalakad tayo dahil gusto ko lang maglakad. Ayan. Dahil gusto ko maglakad, maglalakad tayo. Dito po biyahe na kami patungo sa Aeon Tower. Let's go! A few moments later. Thank you for being a good friend. Thank you so much, Aisa. Sulit kinabuhi sa kawat kayo. Pinangulan na may iwan gano'n po sa may wabot ng kumino. O, ginasa ng taleg. Para pag-uwi ka na. Di ba? Pinapo na. Alright, thank you so much. Jujur ako kayo. Siya lang. Kaya ako mga magulat. Dari yang profesor, ya, dari pengalaman aku sudah. Orang dari garis sila, kaya kaya itu
Siya lang akong na kuwan ba? Na-experience siya. Bago yun, muna yung movie. Tutang ang pangalan niya sa ako doon sa asawa. Grace yan. Joy. Ako ang Joy sa asawa. Grace. Grace tawag mo. Joy yun. Ganun ka lang kayo niya. Kung tayo naman na, kaya nga nila ko kulay palawi. Kaya, ako lang ito naman niya. Siya kayo na. Kasi feel niya siya ba? Siya, kaya i-decision na lang niyo. Bago ko ba, sakto niya siya. Wala ko yung problema niya. Tungkol, huwag ko daw makunin, namay yaki, namay isip. Bago ka sa paso, pero di alam mo na kami naman. Basta ako, hindi, kami na dyan. Wala ko naman, kaya hindi naman pinakalaran. Pasalamat lang siguro ko. Kasi sa Amerikana, salamat ko sa kain nyo o agaw na tagaan nyo panahon sa inyong kamisip. Hindi naman Tagalog, panahon o oras. So, magpasalamat tayo sa kanan. Kami na sa ako na Alright, so ang ating guys ay may power na kaya kung gagawin mo naman ko, ayan, depende na sa inyo ha. Alright, so ladies, are you ready? Yes, alright, right, are you ready? Ready na, so please, pass on your okay. Mga buddy, at di na ako nakapag-vlog sa paghakot namin mga buddy dahil sobrang busy na mga buddy sa catering na yun mga buddy dahil biglaan talaga ang pag-decorate namin at pag-arrange namin ng lahat ng gamit namin sa catering mga buddy. Maagang natapos yung kasal sa simbahan mga buddy kaya hindi namin naayos ng maayos yung design at pag-decorate ng lahat ng gamit ng mga buddy. Pero okay naman mga buddy and sulit na sulit yung vlog mga buddy. So hindi na ako nakapag-ending mag-vlog dahil busy na talaga. So ito na ang ending mga buddy and I hope you enjoy the vlog. I hope you enjoy the catering services mga buddy. So yung catering na yun mga buddy, uulit-ulitin ko, Malolas Event and Catering mga buddy. So you can contact their page and their Facebook account mga buddy and my number sila doon sa baba mga buddy. So you can contact and magpa-reservation ka kung kailan may kasal ka o may birthday ka. Yung lahat mga buddy pwede kayang gawin sa Malolas Event and Catering mga buddy. So yun mga buddy, and so ako lang talaga nagbablog ngayon mga buddy dahil sobrang busy ni Angela mga buddy dahil meron silang defense at exam mga buddy. So nakafocus siya ngayon sa kanyang eskwelahan mga buddy. So dahil nag-aaral siya, so ako wala, trabaho lang. So yun, so plano ko palang mag daily vlog mga buddy. So susubukan ko mag daily vlog mga buddy. So kung maganda talaga ang pagdi-delay vlog. So yun mga buddy, and I hope you enjoy the vlog and enjoy the show, and don't forget na mag-subscribe, mag-like and mag-share sa aming YouTube channel, and follow our page and like and share naman dyan sa lahat ng video na ipopost namin sa page namin mga buddy. So
yun. And I hope you enjoy. Everything you do it with love. Let's go. Bye.